bumalik sa iyong paglingap. Di na dalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katwiran. Niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Nanunumbalik sa iyong paglingap. Inadalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katwiran. Niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Panginoong Jesus, maghari ka. Panginoong Jesus, maghari ka. Isang mabiyayang umaga pong muli sa ating lahat at sana po ay dama ng bawat isa sa atin yung pagkauhaw sa salita ng Diyos. Kahit sa umagang pong ito, tayo pong muli ay makakasama-sama sa pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. At bago po tayo magsimula, tayo po muna ay sandaling manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat sa kagandahan ng umagang ito na patuloy na ipinadarama mo po sa amin ang iyong pagkalinga. Salamat Panginoon sa buong magdamag ng pag-iingat mo po sa buhay ng bawat isa sa amin. Ginising mo kami ng may taglay na panibagong buhay at masiglang pangangatawan upang muli po naming magampanan ang gawain namin sa araw na ito, lalong-lalo na Panginoon ang pag-aaral ng iyong mga salita. Nawa Panginoon ay madama namin ang presensya mo sa umagang ito at maging pagpapala sa amin ang mga salita o mensahe ng buhay na amin pong maririnig sa umagang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang atin pong pagbubulay-bulayan sa umagang ito ay matatagpuan sa Jeremiah 4:11-12, 22-28 at Salmo o Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 14, Talatang 7. So, nais ng Diyos na ang tao na kaniyang nilikha ay may tamang relasyon sa kanya. Gaya halimbawa ng isang anak na sumusunod sa kalooban ng kaniyang ama. Subalit naging suwail o rebellious ang mga mamamayan ng Israel sa panahong ito ng lumang tipan. Sila ay nagpatuloy sa paggawa ng masama at maging sa pananambahan sa mga Diyos-Diyosan. So basahin ko po muna sa inyo ang Jeremiah 4 verse 22. At sinabi ni Yahweh,
Nagpakamangmang ang aking bayan. Hindi nila ako nakikilala. Tulad nila'y mga batang wala pang pangunawa. Sanay sila sa paggawa ng masama, ngunit hindi marunong gumawa ng matuwid. Dahil dito, nagpasya na ang Diyos na ibigay ang kaniyang hatol para sa mga mamamayan ng Israel. Sa Jeremiah 4:11-12, 23-28, na ganito po ang ating mababasa. Verse 11 and 12. Dumating na ang panahon na sasabihin sa taga-Jerusalem, humihihip mula sa disyerto ang nakapapasong hangin patungo sa bayan ko. Ito'y hindi upang linisin silang tulad ng trigo kung pinahahanginan. Mas malakas ang hanging aking padala upang hampasin ang bayan ko. Ako si Yahweh ang magpaparusa ngayon sa kanila. Sa talatang 23, pagkatapos ay tiningnan ko ang sanglibutan. Wala itong hugis o anumang kaaniwan, at sa langit ay walang anumang tanglaw. Tumingin ako sa mga bundok at mga burol. Ang mga ito'y parang nililindol. Walang tao roon. Wala kahit isa. Pati mga ibon ay naglipara na. Ang masaganang kabukiran ay naging ilang. Wasak ang mga lungsod dahil sa matinding puot ng Diyos. Sinabi ni Yahweh, masasalanta ang lupain ngunit di ko lubusang wawasakin. Tatangis ang sanglibutan, magdidilim ang kalangitan. Sinabi ni Yahweh, ang ganito at ang isip niya'y di magbabago. Nakapagpasya na siya at di na mag-iiba pa. Sa mga talatang ito ay inihayag ang nalalapit na pagkawasak ng Israel, ang North at ang South Kingdom. Matatandaang ang buong Israel ay nasakop na ng Babylonia, kung saan winasak nila ang mga lungsod at kinuha ang mga mamamayan nito upang maging bihag at alipin sa Babylonia. So sa tagpong ito, ano ba ang dapat nating tandaan patungkol sa Diyos? Alam po natin na isa, no, sa katangian ng ating Panginoon or attributes ng ating Panginoon ay ang pagiging banal. Ang una pong matututuhan natin ay sapagkat ang Diyos ay banal, kailanman ay hindi niya kukonsintihin ang pamumuhay ng makasalanan. Kung babasahin po natin ang Awit 14, verse 7. Ang tekstong ito ay bahagi ng isang awit na isinulat ni Haring David patungkol sa kasamaan ng tao. Sa bahaging ito ay dinadalangin ni David ang pagdating ng makapagliligtas sa bayang Israel. So matapos ang pagpupunyagi ng Imperyong Babylonia at ang Persian Empire, patuloy na napasailalim sa kamay ng mga dayuhan ang Israel at nagkaroon ng katuparan ang dalangin o ang kahilingan ni Haring David. Ito ay sa pamamagitan ni Jesucristo, ang kaisa-isahang anak ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. Sa akin pong pagkaunawa, ipinahintulot ng Diyos ang pagkawasak ng Israel sa kamay ng kanilang mga kalaban, hindi upang tuluyang wasakin, kundi upang maging daan ito sa kanilang panunumbalik sa kalooban ng Diyos. Dahil ang Diyos ay banal, hindi po niya ginugusto or gugustuhin na pabayaan o hayaan ang kanyang mga anak na manatili or mamuhay sa kasalanan. Kung nangyayari man ang ganitong mga pagkakataon, ito po ay pagtutuwid, no? Nais ng Diyos na ituwid tayong kanyang mga anak, no? Gaya po ng ginagawa po natin sa ating mga anak, no, bilang magulang. Pag ang anak po natin ay hindi sumunod sa ating gusto, meron po silang sariling desisyon. No, minsan ang ginagawa po natin bilang mga magulang, minsan tinitiis natin sila. Mahal natin ang ating mga anak pero kailangang tiisin dahil ang gusto po natin ay matuto ang ating mga anak. Makita, malaman nila, sila mismo ang makaalam na ganito pala pag wala ang magulang.
Ganito pala kahirap pag nag-iisa. So ito po ang nais nating mga magulang. Hindi natin gustong parusahan ang ating mga anak. At hindi po natin gusto silang maghirap. Pero kung kinakailangan pong ituwid or disiplinahin natin ang ating mga anak, medyo titiisin natin. No, masakit sa ating mga magulang, pero kailangan gawin para maituwid ang kanilang mga maling gawi. So ganito po ang Panginoon. No? Hindi gusto ng Panginoon na tayo parusahan. Dahil alam naman po natin kung talagang gusto na tayong parusahan ng Diyos, dapat noon pa. Kilala po natin ang ating Panginoon sa pagiging maibigin. No? Ang pag-ibig ng Diyos ay wagas. Sabi nga po nila, wagas pala ang pag-ibig ng ating Panginoon. Bakit tayo pinaparusahan? Kung tayo man po ay nakakaranas ng mga matitinding pagsubok sa ating buhay, maaring isipin po natin, ito ay ginagawa ng Diyos. Dahil mahal niya tayo, ayaw niya tayo na manatili sa buhay na hindi kaya-aya. Dahil ang nais po ng Panginoon, tayo ay maligtas. No, na pagdating ng araw, kasama natin siya, no, na masaya tayo sa piling ng ating Panginoon. Pangalawang aral po dito sa mga talatang ating pinagbubulay-bulayan, kung yung una, ang Diyos ay banal, dito po naman sa pangalawa, ang Diyos ay marunong sa lahat. Tandaan natin na anuman ang kaniyang mga plano o pagpapasya, ito ay para sa ikabubuti. Sa ikabubuti ng kanyang mga anak, sapagkat siya ay may dakilang layunin para sa atin. Hahayaan po ba tayo ng Diyos na tayo ay mapahamak? Ganong meron pa po siyang plano sa buhay natin. Kaya't hindi po ako naniniwala na ang Diyos ay ipapahamak tayo. Maaring gawin ng Diyos na tayo ay magdanas ng maraming pagsubok. Dahil baka ito ay sinusubok din tayo sa ating pananampalataya kung hanggang saan tayo makatatagal. Kasi kung alam ko po na pagmalalim ang ating pananampalataya sa ating Panginoon, anumang hirap na ating lakbayin, pagtitiisan po natin. Magtitiis tayo sa kahirapan sapagkat alam natin ang kahinatnan natin ay para tayo ay mapabuti. No? Kaya ako po'y naniniwala na anumang hirap ang ating danasin bilang mga anak ng Diyos, hindi po yan magiging hadlang para tayo ay tumigil. Bagkos tayo po ay lalong magtitiwala sa ating Panginoon. At kung sa atin pong buhay bilang mananampalataya, no, dumarating po sa atin minsan, no, ang sabi natin matatag na tayo at alam natin na tama yung ginagawa natin, pero minsan po sa ating buhay ganun ang ating iniisip, pero pagdating po ng mga medyo mabibigat na problema, halos mawalan din po tayo ng pag-asa. Kaya't kailangan natin sa lahat ng sandali ng ating buhay, kailangan po natin ang presensya ng ating Panginoon. Alam ko po na bawat isa sa atin ay naririto dahil meron pong layunin ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Sa akin pong pagtatapos, nais ko pong iwan sa inyo ang talata sa Jeremiah 29, verse 11. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. To God be the glory. Dakilang Diyos, maraming salamat sa mga salita mo, Panginoon, na nagpapaalaala sa amin. Na tunay nga po, Panginoon, dumarating sa amin ang tukso na hindi po namin napaglalabanan. Hindi po nais namin, Panginoon, na kami ay mapahiwalay sa inyo. Wala po kaming naisin kung papaan, kundi mapalapit ang buhay namin sa inyo gaya niya ng inyong inaasahan. Alam ko po, Panginoon, na kami iyong nilikha para magkaroon
ng malalim na relasyon sa inyo. Pero dahil sa kasalanan, Panginoon, nahiwalay kami sa inyo. Kaya po, Panginoon, sa umagang ito, ang hiling ko po, Panginoon, lagi mo kaming samahan. Lagi mo kaming alalayan, Panginoon, lalong-lalo na sa panahon ngayon na napakarami, Panginoon, sa aming kapaligiran ang maaaring makatisod sa amin. Pero naniniwala ako, Panginoon, pag ang aming puso at isip ay nakatuon lamang sa iyo, alam kong hindi kami matitinang. Alam ko rin po, Panginoon, na hindi mo kami hahayaan na muling bumalik sa madilim na buhay, kundi ang iyong inaasahan sa amin. Kung papaano mo kami hinango, Panginoon, sa kadiliman, hindi mo na kami gusto, Panginoon, na mabalik pang muli doon. Kaya kailangan namin, Panginoon, ang tulong mo. Hindi po namin kayang mag-isa na gawin ang mga bagay na ito. Kaya po, Panginoon, sa aming patuloy na paglalakbay, hinihiling po namin ang iyong presensya, Panginoon. Lagi mo po kaming papaalalahanan, sapagkat alam mo rin po, Panginoon, ang aming mga kahinaan. Tulungan mo po kami na maalaalang lahat, Panginoon, ang mga bagay na ginagawa mo po sa aming buhay. Makita namin ito, Panginoon, at mabigyan namin ito ng pagpapahalaga. Alam namin na hindi po namin kayang ibalik sa inyo ang lahat ng mga kabutihang ginagawa niyo po sa aming buhay. Marami kaming pagkukulang. Kaya nga po, Panginoon, salamat, sapagkat sa mga oras na ito na tinawag mo kami, alam ko po, Panginoon, nakatulong ka namin para ituwid ang aming pamumuhay at para magawa po namin kung ano yung layunin mo para sa aming buhay. Lagi niyo po kaming ilid or pangunahan kami, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin. Na ang lahat ng gagawin po namin, Panginoon, ay makapagbibigay kaluguran sa iyong dakilang pangalan. Samahan mo, Panginoon, ang bawat mga anak mo na sa ngayon, Panginoon, ay merong desire na maipaglingkod ang kanilang buhay sa iyo. Alam ko po, Panginoon, na ikaw ay nandyan para ibigay ang aming pangangailangan. Lalong-lalo na po, Panginoon, kung ang aming naisin ay magamit namin ang buhay namin para mapalawak ang gawain mo dito sa lupa. Ang aming kahinaan, ang aming kalakasan, Panginoon, alam ko ay hindi sapat. Pero nandiyan ka, O Panginoon, para ibigay sa amin ang lahat ng aming pangangailangan upang maisakatuparan po namin kung ano man yung layunin mo sa buhay po namin. Dakilang Diyos, dalangin ko na ang mga anak mo sa umagang ito na patuloy na nakasubaybay sa online prayer covenant. Nakikita mo ang kahinaan. Nakikita mo, Panginoon, ang kanilang mga kalagayan. Kung ano man, O Panginoon, ang kanilang mga kadaingan, ang kahilingan, Panginoon, abutin mo. Alam ko po, Panginoon, na hindi maikli ang iyong mga kamay upang abutin ang kanilang pangangailangan. Sa iyo kami umaasa. Wala po kaming matatakbuhan kundi ikaw na aming Diyos. Ikaw ay Diyos na buhay na alam po namin na nasa iyong mga kamay, nakasalalay ang aming ikatatagumpay. Ikaw po, O Panginoon, ang siyang patuloy na mangusap sa buhay ng bawat isa sa amin. At nawa, Panginoon, sa amin pong araw-araw na paghayo, pangunahan mo kami na huwag po kami, Panginoon, maligaw ng landas, kundi manatili kami sa daang itinuturo mo po sa amin. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy naming ibinabalik sa inyo, mga kapatid, ang aming pagpapasalamat sa inyong patuloy na pagkikibahagi sa ating every morning devotion. At ang hamon ko sa inyo ay manatili tayo na nakaugnay in this prayer covenant para may parating natin sa Diyos ang lahat ng ating mga pangangailangan. Kapatid, samahan mo nga ako sa diwa ng panalangin. Kami, dakila naming Panginoon Diyos, ay nagpupuri at nagpapasalamat kami
sa inyong patuloy na biyaya na inyong ibinibigay sa amin mula sa kaligtasan namin sa magdamag at hanggang sa bumangon kami na sinalubong namin ang kagandahan ng umaga at ang araw na kaloob mo sa amin. Kaya nga, O Diyos, kami ay patuloy na nagpapasalamat dahil biniyayaan mo kami ng bagong umaga at bagong salita na aming narinig na itong magbibigay sa amin ng hamon para magpatuloy kami ng aming buhay, magpatuloy ang aming mga gawain na nararanasan at nararamdaman namin ang kalinga mula sa inyo. Idinadalangin ko ang lahat ng aming mga kababayan na mayroong mga suliranin sa buhay mula sa kanilang mga karamdaman na inyo po silang pagalangin. Idinadalangin ko din ang kalagayan ng aming bayan, sa kalagayan ng ekonomiya, o kailangan namin ang iyong patuloy na patnubay sa mga ganitong pagkakataon dahil ang nais po namin, O Diyos, ay maranasan namin ang maghapon at ang araw na ito na punong-puno kami ng biyaya mula sa inyo. Hinihiling po namin ang iyong patuloy na bendisyon. Kung ano man ang mga kailangan namin, O Diyos, ay igawad mo. Kung kami man, O Diyos, ay maglalakbay, ipadama mo sa amin ang iyong patuloy na protection at maranasan namin ang iyong dakilang biyaya samantalang kami naglalakbay at gagawin namin ang lahat ng bagay para may parating namin sa inyo ang patuloy na pagpuri at pagpapasalamat namin sa biyaya na lagi mong ibinibigay sa amin. Ito po ang aming panalangin, kalakip ang aming pagpuri at pagpapasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Diyos. Amen.